Hayag sa iyo, Father God, ang mga nagpuri sa iyo, O God. Hayag sa iyo ang sumamba sa iyo sa katotohanan, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Father God, sa pagpapatawad sa mga kasalanan, O Diyos. Hayag man ito o hindi, O Father. Hallelujah, Jesus. Hayag sa iyo, Father God, ang mga ginagawa namin sa liksik mo, ang aming mga puso, Father. Hallelujah. Salamat, Father God, sa salita, Father God, na ihahayag mo sa umagang ito, O Diyos. Hallelujah. Magamit nga ito nawa, Father. May apply nawa ito sa aming mga buhay, O God. Salamat sa iyong banal na Espiritu, O Diyos, na patuloy nag-iingat sa bawat isa, Father. Na patuloy na nagbibigay kapayapaan at pagmamahal sa bawat isa, sa puso ng bawat isa sa amin, O Diyos. Hallelujah. Karapat-dapat ka nga, O God, sa lahat ng pagpupuri, pagsamba, hallelujah, at kaluwalhatian. Sa pangalan mo lamang, Jesus. Bible. Sige po, basahin po natin ng malakas hanggang sa likod. Proverbs chapter 17 verse 9. 1, 2, 3, blow. He who covers an offense seeks love, but he who repeats a matter separates close friends. Come on. Good morning. Please. Wow, today very cool. Your today happiness, very happy. Amen. Today Jesus Christ Spirit come down. Hallelujah. Masaya po ba ang lahat? Na ang Espiritu ng Diyos ay bumaba para sa ating lahat? Amen. Amen. Glory to God. Isang malakas na palakpak para sa Panginoon. Buhay na palakpak para sa Kanya. Kingdom people, more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallelujah for the Lord. Amen. All for the Lord. 자, today 타이틀 인간을 율법의 눈으로 보지 말고 사랑의 눈으로 보는 훈련을 하십시오. Ang pamagat po ng pag-uusapan natin ay don't see people through the eyes of law, but train yourself to see them through the eyes of love. Huwag nating titingnan ang mga tao sa pamamagitan ng mga batas, kundi turuan natin ang ating sarili na tingnan sila sa pamamagitan ng pag-ibig. 아멘. 아멘. 자, 성경에 보니까 잠언 17장 9절에 허물을 덮어주는 자는 사랑을 구하는 자요 그것을 거듭 말하는 자는 친한 벗을 이간하는 자니라. Proverbs chapter 17 verse 9. He who covers an offense seeks love, but he who repeats a matter separates close friends. 서론을 살펴보겠습니다. 잠언서 집필 목적은 하나님과의 관계, 인간 관계, 세속적인 지혜, 그리고 도덕적 원칙을 이야기한 책입니다. The purpose of writing the book of Proverbs was to discuss relationship with God, human relationships, worldly wisdom, and moral principles. Ang dahilan kung bakit naisulat ang aklat ng kawikaan ay para ipaliwanag sa atin ang relasyon natin sa Diyos, ang relasyon ng bawat tao sa isa't isa, ang karunungang nagmumula sa mundo, at ang mga karunungang nagmumula din po sa Diyos. 아멘. 자, first 신과의 관계를 살펴보도록 하겠습니다. Tingnan po natin ang ating relationship sa Panginoon. 역사가 시작한 이래 지금까지 하나님을 인정하고 환영하고 모셔드리고 의지하며 살아온 사람들은 여러 가지 고난을 있었지만 다 축복을 받았습니다. Sa pasimula pa po ng kwento ng history, ang sino mang tumanggap, winelcome po ang Diyos, tinanggap talaga siya, kinilala siya, at nagdepende sa Panginoon,
ay nakaranas ng maraming paghihirap, pero sila po ay lahat pinagpala. 아멘. 아멘. 그러나 자 데르포르 독일의 철학자 니체 같은 사람은 아버지도 목사였습니다. 그러나 니체의 아버지가 5살 때 뇌진환으로 사망했습니다. However, people like the German philosopher Nietzsche, whose father was a pastor, ang kanyang tatay ay isang pastor, ay namatay sa brain disease when he was 5. 그러나 니체는 아버지가 없음에도 불구하고 열심히 공부를 해서 철학, 문학, 언어학, 역사학, 예술, 신학 등 다양한 분야의 학문을 지도했습니다. At kahit nawala na po ang kanyang tatay, si Nietzsche studied diligently and developed a wide range of academic fields. Grabe yung kanyang pinag-aralan. Kasama na yung philosophy, literature, linguistics, history, art, and theology. 얼마나 많은 사람들이 니체의 영향을 받았겠습니까? 그런데 니체는 어느 날 정신병에 걸렸다는 것입니다. 그는 이렇게 이야기했습니다. 신은 죽었다. Ilang mga tao kaya, gaano karami yung mga tao na na-influence po ni Nietzsche? Isang araw, si Nietzsche ay nagkaroon ng sakit sa isip at sinabi niya, ang Diyos ay patay. 보십시오. 우리들이 하나님과의 관계를 바르게 건강하게 가지지를 못하면 학문을 많이 습득해서 하나님의 사랑을 받고 행복하게 살 기회를 잃어버리고 정신과 질환이 걸릴 수 있다는 것입니다. Kaya tingnan po natin ngayon, kung hindi natin pananatilihin yung tama at malusog na pakikipagrelasyon natin sa Panginoon, mawawala din po ang opportunity sa atin na makapag-acquire pa tayo ng marami pang karunungan, ng marami pang kaalaman, at tanggapin ang pag-ibig ng Diyos at mamuhay ng masaya at hindi nagsasuffer mula sa mga mental illnesses. 그래서 우리가 어디서든지 보는 것과 듣는 것과 생각하고 말하는 것을 조심해야 한다는 것입니다. Kaya po kinakausap po ni Pastor ang bawat isa, maging maingat po tayo sa ating mga nakikita, sa ating mga naririnig, maging sa ating mga naiisip o kaya naman ay ating mga sasabihin or sinasabi nasaan man tayo. 아멘. 아멘. Understand? 아멘. 자, 영혼을 맑고 밝게 하는 것을 보고 무엇을 들어도 내 영이 기뻐하는 말씀과 찬양과 영감 있는 기독 서적을 읽고 생각하는 것도 하나님께서 기뻐하실 수 있는 생각을 해서 여러분의 영혼이 잘 되고 범사가 잘 되고 강건하고 생명을 얻되 풍성하게 얻는 역사가 있게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Hallelujah! Walang iba man po na magkapaglilinis ng ating mga kaluluwa at makapagpapaliwanag dito, kundi ang pagbabasa ng salita ng Diyos at ang pakikinig sa mga awitin na may pagsamba sa Panginoon na ang ating espiritu ay nakapagsasamba sa Diyos. Kaya, ang pagbabasa din ng mga Christian books and ang ating mga pag-iisip na gusto natin i-please ang Panginoon. Kaya yun po, nawa doon sa ganung paraan, ay lalo tayong palaguin ng Panginoon. Our souls prosper, at sa lahat ng bagay, tayong lahat ay lumago at sumagana at maging malakas. Amen? 아멘. 할렐루야. Lapakan natin ang Diyos dyan. Hallelujah. 자, 넘버 2. 인간 관계를 어떻게 해야 할 것인가? Paano naman po natin i-manage ang ating interpersonal relationship? Your role 사바이 two person face to face looking for smile. Ismailan mo daw po ang iyong katabi. Yan, magkabilaan. Ngitian mo ang iyong katabi. Yung parang hindi mga goal, kundi maging friendly. thank you so much. 사람들은 어렵게 가족 구성원들이 많은 대가를 치르고 습득한 학문을 말로 글로 또는 행동으로 살인적인 실수를 범하고 있습니다. People are making fatal mistakes. Grabe yung mga pagkakamali na pwedeng gawin ng tao sa pamamagitan ng pananalita, pagsulat, or kaya sa kanyang mga kilos. Gayunpaman,
yung mga karunungan na nagmumula sa kanilang pamilya ay kanilang na-acquire na mahirap. Mahirap po ito na tanggapin mula sa kanilang family, pero ito po yung dapat na, ito po yung nangyayari sa kanila kasi ito po yung kanilang nakasanayan. 아멘. principal, powerful guidance, also very happy. 자, 그러면서도 그것이 중요한 죄인지를 모르고 살아간다는 것이 개인적, 사회적, 국가적 큰 문제라는 것입니다. At marami po tayong na mana sa pamilya natin na unaware po ang bawat isa na ito ay grabing kasalanan. Kaya ito po ay napakalaking problema sa bawat isa sa atin, sa society na ating pinamumuhayan at sa buong bansa. 오늘도 세계 곳곳에서 여러 가지 유형들의 성난 민중들 집회가 있습니다. 뉴스를 볼 수가 없을 정도입니다. Ngayon po, sa buong mundo, kung mapapansin natin, marami ang iba't ibang uri ng galit na pagpoprotesta. At lahat po ito ay hindi imposibleng hindi natin makita sa balita. 뉴스만 보면 자기 나라 백성을 죽이는 뉴스가 나오고 뉴스만 보면 이웃 나라의 주권을 도적질하려고 전쟁을 일으켜서 무고한 생명들을 죽이고 있습니다. Kapag tayo po ay nakakapanood ng balita sa TV at nakikita po natin yung mga balita na yon, ang tao at kapwa niya tao ay kanyang pinapatay. They were killing themselves. 여러분 지식을 왜 습득합니까? 인간답게 살기 위해서 고등 수학을 하는 것입니다. Marami din po sa mga balita na makikita natin na nagtitinginan lang sila at nagpapatayan na. Bakit kailangan nating matuto ng karunungan? Sapagkat tayo po ay nag-aaral ng matematika at namumuhay bilang mga tunay na tao. 아멘. 아멘. Understand? 아멘. 인간답게 자유를 누리기 위해서 직업을 가지고 무역도 하고 기업도 하는 것이라고 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kung mapapansin po natin, we have jobs, trade, and run businesses to enjoy freedom like human beings dito sa mundo. 아멘. Amen. 언어 사용에도 금도가 있다는 것입니다. 넘어서면 안 되는 금도가 있는 것입니다. 이런 통제 수단을 스스로 붙여가고 다니지 아니하면 어느 땐가는 반드시 금도를 넘어서서 니체처럼 신은 없다, 신은 죽었다, 하나님은 없다, 하나님은 죽었다 이렇게 무례한 사람이 될 수 있다는 것입니다. May mga limitasyon po sa paggagamit ng lingwahe. There are limits also na hindi dapat natin pwedeng i-cross. Kapag hindi po natin na-regulate yung sarili natin, yung nalaman kung hanggang saan dapat yung mga hangganan natin, for sure, tayo po ay makaka-cross sa ating mga limitations at magiging rude or bastos, kagaya po ni Nietzsche, na nagsabing walang Diyos, ang Diyos ay patay, ang Diyos ay patay. 니체가 자기가 정신병에 걸려서 죽을 것이라고 상상이나 했을까요? 그렇지 않았을 것입니다. Naisip kaya ni Nietzsche na siya ay magkakaroon ng sakit sa isip at mamamatay? Sigurado si pastor na hindi. 그러나 우리가 영적인 세계를 모르면 사탄, 마귀, 귀신의 장난감이 되고 마는 것입니다. Gayunpaman, kung hindi po natin mauunawaan ang espiritual na mundo, tayo ay magiging laruan ni Satanas ng mga demonyo at ng mga diablo. 자, 올 사바사바이 프라블림 스피릿 in the name of Jesus get out. 3 볼륨 1, 2, 3 go. 프라블림 스피릿 in the name of Jesus get out. Sabay-sabay po ulitin yung sinabi na pastor. 1, 2, 3, go! Problem spirit, in the name of Jesus, get out! 프라블림 스피릿 in the name of Jesus get out. Problem spirit, in the name of Jesus, get out! 프라블림 스피릿 in the name of Jesus get out. Problem spirit, in the name of Jesus, get out! get out. Get out! get out. Get out! 할렐루야. Hallelujah! 와, powerful coming, pastor very happy. 자, 내가 사용하는 저급한 언어를 조심해야 합니다.
We must be careful about the vulgar language we use. 내가 사용하는 폭력적인 언어를 조심해야 합니다. We must be careful about the violent language we use. 아멘. 그런 행동이 전능하신 하나님의 분노와 징계를 살 수 있다는 것입니다. Ang ganyan pong mga gawa ay siyang makakapagpa-trigger ng galit at pagdidisiplina ng Diyos. 우리들이 잘못된 언행 습관들이 매로 부메랑이 되어 돌아오기 전에 우리 모두가 정신을 차리고 내 자신의 혀를 사랑하고 가족을 사랑하고 이웃을 사랑해서 예수님께로 인도하는 우리 모두가 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Bago po bumalik sa atin yung mga maling pananalita natin at mga maling ginagawa na parang isang boomerang, tayo po ay manumbalik na sa ating mga senses, sa ating mga pakiramdam, sa ating mga nalalaman, at pakaibigin natin ang ating dila, pakaingatan ng ating dila, ang ating mga pagsasalita sa kapwa natin pamilya at sa ating kapwa mismo, at sa halip tulungan natin ang iba na makapanumbalik kay Kristo Jesus. 자, 성경에도 내가 뿌린 대로 거둔다고 했습니다. 잠언 11장 18절에 악인의 싹은 허무하되 의를 뿌린 자의 상은 확실하니라. 자, next. Sinabi din po sa Bible na ang anuman po na ating tinanim ay ating aanihin. Kaya sabi po Bible. sa Proverbs chapter 11 verse 18, yan, pakibasa po ng malakas, 1, 2, 3, go! Anuman ang anihin ng masama, 자, 오늘 사바사바 빅보이스. 자, 1, 2, 3, go. Junior High School, 1, 2, 3, go! Anuman 할렐루야! 할렐루야! 아멘, 아멘. 자, thank you so much. 자, 넘버 3. 세속적인 지혜와 도덕적인 원칙을 살펴보겠습니다. tingnan po natin ang karunungang nagmumula sa mundo at ang katuruan ng pagpapakabuti. 최근에 이런 일이 있었습니다. 어떤 자매가 부모의 땅을 팔았다고 합니다. 그런데 그 동생이 땅 지분의 돈을 달라고 하니까 그 돈을 가지고 와서 방에다 던지고 갔다고 합니다. 보십시오. 세속적인 지식이 아무리 충만해도 이기적인 사람이 되면 발전이 없습니다. 그렇다고 그런 사람들이 퍽 좋은 일이 생기는 것도 아니라는 것입니다. Kamakailan lang po ay may isang pangyayari na naganap kung saan ang isang babae ay pinagbili niya yung ari-arian ng kanyang magulang, yung lupa ng kanyang magulang. But her younger brother asked for the money for her share of the land. Hinihingi nung kanyang nakababatang kapatid yung pera na share sa kanyang lupa. Sinasabi niya na kinuha nila yung pera at itinapon sa room at umalis. 왜 이런 일이 있을까요? 우리가 세속적인 지혜를 가지고는 자기 자신도 행복하게 설계하기가 어렵다는 것을 단적으로 보여주는 예시라는 것입니다. So look, no matter how much worldly knowledge you have, if you're selfish, tunay nga na mapapahamak pa din tayo. Bakit ganon? Ito po ay isang malaking halimbawa kung paano tayo, how it's difficult to design our own happiness with worldly wisdom. 그럼 어떻게 해야 되겠습니까? 오히려 생각과 말과 행동을 바꿔야 하는 것입니다. Kaya ano ang dapat po nating gawin? Baguhin po natin ang ating mga isip, ang ating mga pananalita, at ang ating pong mga gawa. 자, 올 1, 2, 3 사바이 가이드 1, 2. Sige po, repeat after me. Ano ang dapat gawin? Baguhin ang isip, ang pananalita, at ang mga gawa. 그래서 also all of God, theology, training, very, very important. Kaya po, ang pag-aaral po ng salita ng Diyos ay napakahalaga. 자, 부모, 형제, 자매 또는 일가, 친척, 고륙들을 축복해주고 기도해주고 마음을 어루만져주고 사랑으로 덕을 세워야지 자기 자신의 심령이 더 치유가 되고 하늘의 복과 땅의 복도 임한다는 것을 예수님의 이름으로 축복합니다. Hallelujah! Paano po natin ito gagawin? Pagpalain natin ang ating mga magulang, ang ating mga kapatid,
ang ating mga kamag-anak, ang ating pamilya, ipanalangin natin sila palagi. Kapag sila ay nasasaktan, nandiyan tayo, at sila po ay tinutulungan natin na makaramdam at makaranas ng pagmamahal. At ito po ay magdadala din sa atin ng kagalingan mismo sa ating mga kaluluwa at pagpapalang nagmumula sa Diyos hanggang dito sa lupa. 아멘. 할렐루야. 아멘. 할렐루야. 주가 아멘. 아멘. 자, 데르포르 꼭 명심해야 할 것입니다. 하나님이 없는 지혜, 하나님이 없는 지성 아무것도 아닐 수 있습니다. 여러분 돈 앞에 당당해야 합니다. 돈 앞에 정직해야 합니다. 그래야 돈도 들어오는 것입니다. Kaya, kailangan po natin itong ilagay sa isip natin na ang karunungang wala ang Diyos, ang katalinuhang wala ang Diyos ay wala din pong saysay. Kung tayo po ay mag-iisip na ang pera ay darating sa atin at magiging honest din tayo na kailangan natin ang pera, ganun lang din po ang pagkakataon na ang pera ay darating din po sa inyo. 아멘. 올려보여. 아멘 세이. 아멘. 자, 없으면 금식하고 기도한다라는 마음으로 세속적인 유혹을 다스리는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축원합니다. 저는 매일같이 눈을 뜨고 기도하든지 눈을 감고 기도하든지 항상 예수님의 십자가 보혈을 생각합니다. Kaya po, pinagpapala ko kayo sa pangalan ni Jesus na ang bawat isa ay magtagumpay mula sa mga temptations. Araw-araw, tayo po ay manalangin na nakabukas ang ating mga mata or nakapikit man at iniisip natin na ang dugo ng Panginoong Yesus sa krus at tayo ay talagang mataimtim na nananalangin sa banal na dugo ng Diyos na nagko-cover po sa bawat isa sa atin. 예수님의 십자가 보혈의 피가 나를 덮어 주시기를 간절히 기도합니다. 나의 허물과 죄를 깨끗하게 씻어주시기를 간절히 기도합니다. 그리고 회개합니다. 알고 짓는 죄, 모르고 짓는 죄를 회개합니다. 예수님의 피로 깨끗하게 씻어달라고 기도합니다. Maging seryoso sa pananalangin na ang banal na dugo ni Jesus ang siyang mag-cover sa atin, yung naibuhos sa cross. At magi tayong mapagpanalangin na ang ating mga kasalanan at anumang kasamaan ay nilinis na ng Diyos. Tayo ay magsisi. At sa pagsisisi, nalalaman natin kung ano yung mali at ano yung tama. Kaya pinapanalangin ni Pastor na ang blood ni Jesus ang patuloy na maglinis sa ating lahat. 아멘. 아멘. 그리고 그동안 사역을 직간접으로 도와주신 분들을 이름을 호명하면서 기도합니다. I pray that you be cleansed by the blood of Jesus, and I pray, calling out the names of those who have directly or indirectly supported this ministry. 그래서 also your classmate or teachers, your 사바이 pray for you. 할렐루야. Your parents pray for you. 바람가의 leader and 바람가의 neighbor or you will understand, pray for you. So many people, very difficult. Yan, kaya po ang bawat isa ay kailangang ipanalangin at magpanalanginan po tayo. Maging ang ating mga pamilya at ang barangay. 오늘날 제가 기독인이 되고 이만큼 성장할 수 있었던 것은 대한민국이라는 국가가 있었기 때문에 자유롭게 예수를 믿을 수 있게 되었다는 것에 대한 감사 기도를 올려드립니다. Ako po ay nagbibigay ng panalangin, si Pastor Jong ay nagbibigay ng panalangin dahil sa kalayaang natanggap niya bilang Kristiyano at kalayaang manampalataya kay Jesus sa Korea. At siya ay ipinananalangin niya also ang mga leaders ng kanyang bansa, ang mga pamunuan at ang mga nagsasagawa ng mga batas, maging ang nagpapairal ng batas doon. 그리고 국가 이정자들과 입법, 사법, 행정, 수장들을 위해서 기도합니다. 여러분 성경의 역사까지 거슬러 올라가지 않아도 당장 필리핀과 한국을 보더라도 우리들의 역사 속에 얼마나 많은 세월을 외세의 침략으로 고통을 받았습니까? Even without going back to the Bible, tingnan po natin ang Pilipinas at ang Korea. Ilang taon pa po ba ang paghihirap na daranasin sa pamamagitan ng pag-invade or pananakop ng ibang bansa? All the student Philippine
history understand? Philippine country? Nauunawaan po ba ang history ng ating bansa sa Araling Panlipunan? Amen o amen? Amen. So many difficult. Japan, and Spain, America. So many Philippine history, many difficult. Ayan, nakikita po natin yung pananakop na ginawa ng Hapon, ng Amerika, at ng iba pang mga bansa, at lubusan tayong nahirapan. 자, 베드로전서 4장 8절에 보니까 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. Sabi po sa 1 Peter chapter 4 verse 8. Next. Sige nga po, pakibasa po. 1, 2, 3, blow. Natisod sila sapagkat hindi sila sumunod sa salita ng Diyos. Ganoon ang nakatakda para sa kanila. All people is 1, 2, 3, go. Sige po, basahin po ng malakas. 1, 2, 3, go! 무엇보다 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 허물을 덮느니라. 할렐루야. 아멘. 자, 우리들이 사랑해서 결혼을 했다고 하더라도 사랑의 힘이 또 다른 지성과 영성의 성장으로 성화되지 아니하면 그는 동물적인 사랑의 테두리 안에서 인생이 끝나고 마는 것입니다. Kahit po tayo ay magpakasal dahil sa pag-ibig, kung ang kapangyarihan ng pag-ibig ay hindi napabanal at ito po ay hindi lalago sa karunungan at espiritual, ang ating pong mga buhay ay mapupuno or magiging pa din itong animalistic love. 자, 올로 sabay-sabay 빨로. Sige po, repeat after me. Even if we marry out of love, again, even if we marry out of love, if the power of that love is not sanctified by the growth of intellect and spirituality, then our lives will end within the confines of animalistic love. 아멘. 자, 골로새서 2장 8절에 보니까 누가 철학과 헛된 속임수로 너희를 노력할까 주의하라. 이것이 사람의 유전과 생각에 초등학문을 쫓으며 그리스도를 쫓음이 아니니라. Colossians chapter 2 verse 8, see to it that no one spoils you through philosophy and empty deception. Basahin po natin yung Tagalog. 1, 2, 3, go! Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ni numan sa pamamagitan ng walang kabuluhang karunungan at pandaraya na ayon sa mga tradisyon ng mga tao at mga alituntunin ng mundong ito. At ang mga ito ay hindi ayon kay Kristo. 아멘. 아멘. 성경에서 이미 철학적 사고와 지식이 초등학문 정도라고 명시하고 있지 않습니까? 그러나 예수를 믿는 자녀들은 초등학문에서 벗어나 고등교육을 받고 있다는 것입니다. Doesn't the Bible already clearly state that philosophical thinking and knowledge are elementary? However, children who believe in Jesus are receiving higher education, moving beyond elementary principles. 시편 2편 7절에 내가 영을 자노라 너희에게 여호와께서 내게 이르시되 너는 나의 아들이라 오늘날 내가 너를 낳았도다. Sabi po sa Psalms chapter 2 verse 7, sige po, malakas na pagbabasa, 1, 2, 3, blow. Ipapahayag ko, ikaw ang aking anak, mula ngayon, ako na ang iyong ama. 자, look,
인간 철학자들이 사신학을 주장하니 아무것도 아니잖아요. 우리들 하나님께서 영적으로 낳아주셨다는 것입니다. 이 고등학문 성경 지식 속에는 허다한 인간 고통을 치료하고 축복하는 능력이 있다는 것입니다. Tingnan po natin that even human philosophers claim to have a theology of death. Ito din po ay walang kapakinabangan sapagkat ang Diyos mismo ay nagbigay sa atin ng bagong kapanganakan. This advanced knowledge of the Bible holds the power to heal and bless countless human sufferings. 아멘. 아멘. 여러분들이 함께하는 사람들이 또 함께 모여서 하나님께서 돌아가는 예행 연습을 날마다 실천하지 못하면 여러분의 수업은 허공을 치는 헛된 배움밖에 되지 않는다는 것을 명심하고 그런 여러분들이 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kung tayo pong lahat na nagkakatipon palagi ay hindi natin pinapractice ang panunumbalik sa Diyos, ang pag-aaral ninyo dyan sa loob ng inyong mga classrooms ay walang halaga. That will be nothing more than empty learning. 아멘. 아멘. Yes. Understand? 아멘. Amen. 자, 넘버 4. 사랑의 눈은 제 문제를 치유하는 힘이 있습니다. The eyes of love have the power to heal the problem of sin. 자, only one. 자, 사람은 빵만 먹고 살 수 없는 존재입니다. Humans cannot live on bread alone. 자, 올 사바이 1, 2, 3고. 자, 사람은 빵만 먹고 살 수 없는 존재입니다. Sabay-sabay po, humans cannot live on bread alone. 아멘. 아멘. 그래서 also word of God, memorize, word of God, reading, your praise song, worship song, training, dancing training, all of you, your body, soul, spiritual, every day, glory to God. 아멘. Amen. 아멘. 아멘. Okay, hallelujah. Glory to God. Thank you so Yeah. much. Time is many. Ayan, malinaw po na ipinahayag sa atin ang anumang karunungan na matututunan natin sa loob ng classroom. Kung ito po ay hindi nagpa-practice ng panunumbalik sa Diyos, kaya nga po ang curriculum natin, need sa evaluation palagi, need sa assessment palagi, mga teachers, ang i-apply ang core values ng school. Sapagkat kung hindi po dyan uugat ang atin pong pagtuturo, wala pong saysay ang mga pagpapagal natin sa mga batang ito. Ano po, na hindi makilala ang tunay na Diyos. Kaya po tayong lahat po ay tumayo at manalangin nang may kapakumbabaan sa Panginoon. Sa inyo pong pagyuko at paglapit sa Panginoon, hindi nyo man siya nakikita o naririnig. Pakumbaba ka lamang na manalangin sa Kanya. Pasalamatan siya sa mga salita na iyo pong narinig ngayon. Na tunay nga na ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng lubusan, tunay na pag-ibig na nagmumula sa Panginoon. Aming Diyos na banal, punong-puno ng pag-ibig, habag at awa. Sa umaga pong ito, Panginoon, nakarinig kami ng mga salita mo, mga pagtuturo mo. At nakita mo, Lord, sa pagtitipong ito kung sino yung excited, O Diyos, to receive the words that comes from you. Kaya anuman, Panginoon, ang mga salita mo na naipahayag ngayong umaga, idinadalangin po namin na nawa, ito po, Panginoon, ay naitanim sa pinakamatabang bahagi ng puso ng bawat isa. Na ito ay lumago, ito, Panginoon, ay mamunga. At kami, Panginoon, ay maging mga tao na nais mong maging kami. Na hindi, Panginoon, hallelujah, nagiging kagaya ng ang pamumuhay sa mga hayop lamang. Kaya po, aming Diyos, we need your grace, O Lord Jesus. The more na ipinapahayag mo sa amin ang mga salita mo, the more na mas nauunawaan namin, Panginoon, na hindi namin kayang mabuhay sa sarili namin. We need you, Lord. We need you, Jesus.
We need your blood, O Jesus. We need you, Holy Spirit, O God. Kaya po tulungan niyo nga po kami, Panginoon. Hallelujah. Enlighten us, O Lord, with your words, O God. Let your words, O Lord, be powerful, O Diyos. Gaya na sinabi mo sa iyong mga salita, Panginoon, maging itong double-edged sword, O Diyos, sa buhay namin, na mawasak nito, Panginoon, ma-destroy nito, O Diyos, anuman, O Diyos, ang works ng enemy sa buhay ng bawat isa. Even all the lies and deceptions, even all the knowledge, O Diyos, introduced by this world, O God, yamang sinabi mo sa iyong mga salita, Panginoon, hallelujah, that there's more sa mga natututunan at nalalaman namin, Panginoon. Marami pa kami, O Diyos, na dapat maunawaan. And we want to bless you, God. We wanted to thank you, Lord, for everything na gently mo, O Diyos, itinuturo sa amin, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. Panginoon, ipagkaloob po nawa ng Espiritu Santo na sino mang tumanggap sa iyo dito sa Espiritu at katotohanan. Ang buhay po namin, Panginoon, ay ma-lead, Lord, into all truth. Patuloy kami, Lord, ang mga naiisip namin, ang nararamdaman namin, Panginoon, ang mga ginagawa namin, O Diyos, we pray na magi lamang ito, Lord, na kaugat sa iyo magpakailanman, Panginoon. Thank you, Lord, for your wonderful grace, for your mercy and forgiveness in our lives. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. The 10